Butang ani kay Wildcat. Ano ko Wildcat pag hindi nakabutang dre. Di ba ka kung mamugno ani iti magtaod? Kay Wildcat man ang ngaran ng contact lens day. Wild jud ta ani pinabrasay jud ba yun? Ana jud naganahan ako. Welcome back sa ating YouTube channel! Mars na ng Sarah Vlogs! Ayan! Hindi ka na pa ako nag-ilis, day. Sana ginagawa sa mag-vlog-vlog ka, no? Hasol kayong vlog ba? Sana mag-ilis jud ka. So, tanawa akong naong, no? Diyos ko, ginoo. Ilong day, kada kong buho. Oh, nagpalit ko din nag-polbos, day. Mamulbos ako, eh. Napay-tag, day, 11 pesos. Pobre ba? Sabay ka lang na. Tagtawa na itong kami, kaya mas mawawan ka ba? 11 pesos na, Diyos ko, ginoo. Ay, itong pulbos okay ka, kung ano pulbos baka pang Johnson baby powder ba? Dagkok ay doy, kaya nga mga masilingan, mga barkada, bitaw ni mga karang mga hilig bitaw kayo mga mamulbos, mga pag nakaambag, Diyos ko ginoo. Muna, kita na lang mag-donate dahil at least man lang, mahisgotan tapohon, maminyo na. O gigamit na pag yun. Lahir na yun, ikaw nagpalit niya, sila nag-unang gamit ba? Mamulbos ako ha, mamulbos ako. Tripan, Malbos ka dahil kaya dapat itsuraan ka eh kaya anak ko, nod-nod dyan insakto ay nawangi ng mga dagway mutak, ginagmay anak, wow gwapa ha uy wadam ha sa doon lang kus kamera yan ako pa yung kukupnaw ka mutik na yung dagway mutik na siya dahil mana na ay lamay kay kuko timan ang kuko dahil Madyo mga bakukang ang kanang namilit bitaw dahil itom kayo ba brown ito bakukang ay bugo. Sige mga bakukang sa lobby itom. Ilong bin taas-taas metag ilong prograba. Madyo ta kapili ilong taas-taas baga. Ano lang sa gwapa ba kayo eh. So ano lipstick punta dai kay para dili mahalatang nakwaan bitaw ng ikay lupad bayot. Ilap daan. Ilong day, timan na. Loe, wag ka ba? Na lipstick ka ba? Pero mga bungot day, mga barang nga na tarong o ka ng tuslok sa dagong. Bungot at timan. Pero labi, kukuday. Gapa kita ba? Gapa ka na pagkukuday. Okay. Shout out is nag-manicure na ako. Actually, iba kong manicure da. Pero, siya ang nag-manicure na ako. Kung igagaw din sa Judy Jane. Munang maotip ka manicure da. Nadaranas ko kalami magkukko mo nang lamig kayo pagka manicure da. Ano lang good char. So actually about sa vlog karon day mag-unboxing ra ko sa akong gi-order nga contact lens bayot pero sa na. Syempre mga arti pud ta oy no. Di pa lang dito turaan. Di sa ko matalas camera ha kay basta nang hiwi na ito mga unsa may kuwang sa kuwan eh. Oh mo na to everyone. So karon nga vlog na to no actually wala na jud kay ko na pud naka-vlog day. Oo karon na pud ko nakabalik kong vlog. So actually nag-scroll po ko sa Shopee day kay murag ipulan bitaw ko sa Facebook day labi nagwatay ka chat no. So wala jud tiwa ko Messenger. Mga to. So mao na to zay nga nag-scroll po ko sa Shopee kaya ako mga silingan nang order man sa Shopee. Niya akong cellphone magigamit. Just me, yo. So, muna nga nagkapusot-pusot ang mga order. Wala yung pakita. Marjon. Naikog ba sa ta. May pala sa mga silingan. Parang dato ta. Sus, ginuo ko malit na bagay. So, muna ito dahil hakin ng order. Especially sa mga silingan. Nag-order sila. Pari sila sa akong cellphone nag-order ba yun. So, muna ito nga. May mabot nga Shopee diri, abig ako kay Marjon lagi pangita pero di ako dry. Oh, yung mga ganun. So mo na to kay syempre lain pug kayo ila lang. So to scroll ko bayot, scroll ko sa Shopee. Then nakita jud ko og contact lens nga brown. Barato ra siya dry mga 95 siguro kung free shipping man. So mo to order ra yung tabayot. Just ko gino na magol jud ko rin ganina para na ko kabayot sa Shopee dai. So mo na to na ko contact lens naman nga black. Na napog ko contact lens nga gray, di ba? As you can see. Nag-vlog medyo ko na sa una dahil. Dara. Kaya mga pasudlanan ba, mga pa-extra sudlanan. Diyos ko ginoo. So mo na to, then na abot na ang brown yung contact lens bayot. So ato ni siyang i-try. Kay feel man good na ako, gidamgog jud ako sa akong kinabuhi dahil no. Nga lami, gwapa jud kay ko ba sa brown. Dili ka mo rin yahok ani ron. So mo na ni dahil, so na po siya pa free. Blue.
Ito pink. Babae, ang gitagaan niya, blue. Mga na, Zay, mag-unboxing tag pinabonggang bongga. So, I'm so very excited. May sulot ni siyang brown. Kay pamati dyan ako, Day. Gikan just kasing-kasing, Day. Kagwapa, dyan ko brown. Lingon ko. Yung mga ganan. So, mga na, naablihan naman ito. Katol sa ulo, eh. So, mga na ito siya, Day. Na maklaro, eh. So, brown dyan siya. Brown siya, Day. Kaklaro ka. Brown siya, diba? Ayan. So, one pair. so muna na dahil yan. Duluha siya kabuok. Duluha siya kabuok dahil brown. Sa ito siyang itaod. So, karon itaod na dyan na ako. Sa inyo ha dyan. Pakita dyan ako sa inyo. Itaod dyan na ito contact lens. So, eto siya, dahil. I'm so very excited. Itaod siya. So, okay. Unboxing. Unboxing naman to, eh. Yawa. Salingpan, eh. Pangunta ni Bipis, eh. Kumapalid ang contact lens na itaw. Yan ako magpatuyok ay ka na matawad ang contact lens ba yun? Kung mga patubig-tubig, sayang di naman to. Oy, betay ka ng mga solusyon, Diyos ko. Saan itong buti niya, Darby? Kaya naman tayo pa-free. Kisa ako na, good pa-free. Kani siya, one set pack, kani, niya karing black. Abihante. Pero gilahin ang akong taod, kaya lagi di mga laagan kita, day. Di ako mga barkada po maghilig po contact lens sa patagalan pamutang. So muna na ito na itak-tak itong pagmatabi. Ito na ba yun? Galuha na. So, ayan. Ay, itaw. Ay, buk sa'yo na po. Ayan. Ito, kasayang. Di ba ba yun? Katunga na siya, day. Ano lang. Mura na ako gamit, day. Din ang ibutang na ko sa kung ano di mga pagkimpit-kimpit, day. Di man na. So, unta ko ibagay ni sa ako. Dilig ko. Ang nakabutangan ni kay Wildcat. Kung ko Wildcat, pag yun nakabutang, day. Di ba ka kung mamugnoan iti magkaod, no? Kay Wildcat man ang nga na ng contact lens sa day. Baka wild jud ta ani pinabrasay jud ba yun? Ana jud naganahan ako. Wait lang ha. Naman ko sa amin sa bago. Na ginuog ko. Okay. Taday. Laday. Pero timan na, guwapa. Luha bayot eh. Is ganda ba yun? So, ayan. Hala, ganahan ko sa brown. Medyo buwang. Sabi tamutang. Eh, Diyos ko. Wait lang, mamahid sa tanay ha. Magkagipiskat pa niya. Dahil ganyan mag-vlog ta nga, itaon na. So, okay siya. Ayan. Oh, brown din siya dahil. Yung panit brown pa. Tapos medyo kag-chocolate. Diyos ko. So, ang pikas na sa natitaod, no? So, lalami day siya, oy. Gwapa, oh. Gwapa day. Ibaw na ko ano, eh. So, pikas na sa, dati ablihan ba yun? Ang mapahuyop day. Ayan. Ano, puno na siya, dry. At iman na. Tak-tak, oy, kisayang. Sayang 99 pesos. Kani tauro na to siya, ayan. Siya. Ano lang, oy, da. Pero ba, lingaw-lingos kinabuhi ba yun? Matay, nagapunta na. So nice kay siya. Murag mudagan ang contact lens, bes. Diba? Kakita mo? Mudagan siya. Mupilit ba siya sa kung pilok dayon sa balipin? Or nabali-balik taon sa ba eh? Diba? Yan siya tarong. Basta lami siya. Brown. Char! Muna ni siya ako isulot dyan always and forever. Pili. So sa naman ito balik ng contact lens. May balak ay ibaligya ko to dahil. Pero sayang din naman kaya ako mga barkada. Ganahan naman contact lens. Mablag na. Nabasa ba dahil? Dapat mabasa gud siya. Dapat mabasa gud kay uga na ba ang tag-iya niya ang mata at least man na mabasa. Uga na ba ang tag-iya niya dapat mabasa pud no ganun. Naod na to bayot. Na may sa amin diri good anak ko. Ano dapat natagak man ni day. Saan man eh? Nabi, wara-wara ta na ito mga pangkalimot daw. Hapit na day, hapit na dyan siya. Nabi, wara day. Tiis ganda ba yun? Bahala nagluha niya day. Bahala, gimuta ka ba yun? Importante na taon. So, ayan, bes. Nagwapa ka kayo day. Lamig kayo siya ng contact lens brown. Ayan. Pero dyan wildcat dyan yung naong dahil kung yung naong pamangot dyan kayo wild bayot dyan kailangan ka nito sabi kayo morang nabali gini siya namura ni Ron hindi na matang-tang dahil hindi ba tumata marang na siya ringgan teknik daluha
sa iyong puso? Hindi na ba ako ang mahal mo? Ba't mo ako iniwan? Actually, nabaligid siya dahil kay Gilo kay mata. Muna yung kalagutan kay di ko ikaw kibaw mong gamit ali sa ato siyang kamuton. Diba day? Naraman na ito kayo, nagipadugay pa man. Hindi, balihon tanibi. Okay. Tawad na ito siya balik, di balik ko na ni siya. Di na siya sambol bes. So once mabali siya, mailhan dyan ako basta mabali ang contactless kay sambol siya, mura jud kag na puling og bakok ka nga puling day kay sambol siya. So ganina nasakto rito ganina kaso nagdagandagan to siya kay medyo mimpilit siya sa akong kanidinhi pamanit day. No to siya nga nagdagandagan pero sakto rito pagkatao da day. So mo na to siya gibali na ako kay abi lagi bali. Mo nga mura na hinuon kong napuling. So wait lang, pandaron ko sa ceiling fan. Para medyo mahangin-hanginan dito pang mata. Diba yun? Tatiman na. So, di ba nawa ang puwa kayo sa kong mata dahil. So, pak! Kagwapa ba? Salamik siya. Contactless nga brown. I love it. Wild cut dyan siya dahil. Pak! Ganon. So, satisfied buyer kita dahil. Pero lamig, impact ko ba na black. Black magic. So, lamig kayong mga pangmata. Oh, wild animals. Wild cat, naabot sa wild animals. Ganon. So, mga na to everyone. Ang akong gi-order nga contact lens. Amazing day siya. Brown. So, mo dyan akong pangarap dahil nga nadyo ko'y kagaling yung contact lens. Actually, na ako'y contact lens na gray sa una. I tried to sulot na. Pero, medyo ko, mura ko gikatarak dahil sa gray. Sumutuin ko nga, try na akong black. Lagi hindi kita masatisfied. Sumutuin ko, try na akong black. Sumuto, try na sad akong black. Order na sad ko black. Then actually, giganahan ko sa color sa black, kay mura ko siya normal eye, pero dako ang black. Oo, pero lami siya kita murag cute ko sa pamati, pero ang tanaw sa uban sa ako murag ungo dai o ganabaguhan ba ya kay gwapa na ba kay ta, sige pa gwapa pag yun. Yung mga ganun. So mga to katong sa dunggan eh. So mga to dai na mo to si Joko Brown ko uy, mag-order jud ko brown. Anak ko mag-order jud ko brown kay lami kay nakita ko sa uban nga nag-brown ang mata. Lami man sila kitaon. So labas sila lami pud sa ato ana. Mo to order ko pinabongga. Mo to pagtaran ko, mantay kwarta. Uy, bisa 100 pesos, what should die? Mo to nga, nangitag paagi ang bayot. No, nangitag paagi. Nag-order, charge, Gima. So, nag-order ko, wa pa ko'y kwarta. Karon, dito ko sa Palompon, no, nang ko dito ng walwal ko, pero maganda, ng walwal. Bita nangita nagpaagi, no, para makasapi-sapi po ta ginagmay, no, yung mga ganun. So, mo na, okay ba? Nganing abot na rin akong order ganina. Di na naka-receive si Bayot. Yung sexy na maganda. Yung mga ganun. So, siya yung tao na nakabayad, Zay. Pero actually, 95 naman siguro ni 97. Basta wakabot 100. 90 plus lang ni siya. Okay, naka-free shipping. Kung order na yung taday. Kaya katong contact lens na kaning gray o kaning black nga contact lens na kaday. Kuan man gud siya, wala ko ka-free shipping. So, 200 siya kapin. Oo, 200 kapin. Actually, 100 plus lang siya. 181, ana. So, mo to na may shipping. So, ningkabat siya 200 plus. Mo to nga, what should die? Di jud ta ka kanang kuan, di jud ta ka balibad zay. Mo jud yung price. Oh, di ta kahangyo, kumbaga. So, mo to, hindot kayo kay ang kaning brown karon naka-kwanta dahil, naka-free shipping, yung mga ganun, naka-voucher, ang pasosyal, mga ganun. So, mo to dahil nga, thank you kayo ta, no? Thankful kayo ta kay lamig kay ang brown dahil mo. So, muna ni siya ako isulod sa akong vlog side. Sunod. Puhon. Try na ito ni tomorrow. Isulod ko ni siya. Nindot pa po siya sa morning. Kagabi, biyaro kuha na ako nag-ring light. Ganon. So, nindot kayo. So, thank you so much sa akong CC Day. Kasi siya biya yung taon nakabayad in town. Char. Yung mga ganon. So, thank you so much. Kay, oh my God. Abidyo na ako ugma pa ni mo abot. Pero yung abot naman karon mo naka-satisfied! Yung mga ganon. So mga na to everyone ang tanan. So nakita na ninyo og unsa kalisod ang pagtawad sa contact lens day. Ingana pa jud tawo ko magtawad ko lang wala pagtawad na kali yuring ang ay Diyos ko. Ingana pa jud tawo ko magtawad og contact lens as in maglisod pa jud ko bayot. Lisod pa jud kayo siya itaon. Then sunod ang ako ang goal na sad sa kinabuhi day is yung mga makeup. Try natin na bumili ng makeup dye. Oo. Try na ako. Okay ba ko actually di ko kay ba mo makeup dye. Video ko kay ba, pero ako lang gusto ko mga kilay-kilay ka mga pa-simple lang ng mga makeup ba. Kilay, yung mga pa-eyebrow,
yung mga gano'n, eyebrow, look na, yung mga gano'n, mascara, yung mga gano'n, ito mga pabagis-bagis din yung black ka na. Mora na dyan akong gold, silver, sa ako life dye, na mapalit isa. For now, oo. Kaya di ko ganang ito mga makeup. Actually, nindot nung ta, pero mahadlo ko ba, bugason ko ba? Sure, feeling suwa, juday ko'y bugas. Nga na, juday ka guwapang bayo to'y bugas. Sure, Jema. So, ano na to, Zay? Lami, juday ang brown, no? Satisfied buyer tayo dahil, no? Satisfied tayo dahil na nakabili sa hindi naasahan. Bongga juday ang wild cut. Wild cut ni siya dahil yung flavor sa iyang kuan. Ang name sa iyang contact lens. Kaya naman dito yung mga pa-dark brown, mga anak. Pero, hindi pa na siya ang wild cut. So, di ba? Pak! So, na natin masulot dahil. Gamayng kilay na lang. Perfect na. Char! Ayan. So, thank you very much, Shopee, no? So, daghan na kayo kog na-order, actually. Mo to nga, daghan na po kayo tag-coins. Char! So, thank you so much. So, makapag natin order, tapos itong gamitan ng coins, medyo maggamay-gamay na lang. Pero sa karon nagtigom na sa ko. Kaya basta natin ma-order nga dako-dako, di at least magamit ang tanang coins. So, gamay na lang po tagma, bayran. So, ana lang, everyone, no? Thank you very much sa mga nananaw sa itong mga videos. Pasensya kay talagang sana lang kita nakapag-upload. Pero, I promise you, no, na mag-upload na sa ta. Oo. Di ba, ang time ato ang tanan, di ba? Nadyo tayo mabisita sa uyab. Pero di uyab yawa, hindi ka chat, uyab naman ang mga to. Ang kunang-kun lang ba para masaya. Tsariwa ganun. So, thank you very much, guys. Maraming salamat. In English lang, tinagalog pa. Diyos ko, ginoo. Basta, salamat sa tanan, no. Diyos mayo, marimar. So, kung wala pa kapag-subscribe, subscribe ka na. Oy, Diyos mayo, mapatagalin pa. Click the subscribe button and hit the notification bell. Oh, yung mga ganon. So, thank you very much, guys. Bye-bye! Yung mga ganon.